Hello mga bay, good morning, good morning. Naabot na ang beauty products ni Madam Wakwak. Atong tanawon kay wala ko idea niyang beauty products. So sa mga gusto mag-order, mag-try sa kang Madam Wakwak. Available na sa ating tindahan ni beauty products of Inday Kabkab. Ay, ang bango. Ang bango day. Okay, ayan na po. Conditioners, Condi Bar. Meron tayong Condi Bar. Conditioner Bar. Ni Madam Wakwak. So mga gusto mag-try po. Ay. Okay. Yan, Condi Bar. Ay, kabaw, nilupad. Tapos, ay, may haplas. Haplas butter. Parang gusto ko to. Haplas butter. Okay. Dungo gamay ba? Day. May haplas butter mga bay. Wala pa ko idea kung magkano ha. Magtanong pa ako. Tapos, ito yata yung set niya. Yan, napakaganda ng lagayan. I wish I will have like this also. So, ito yung set. Meron siyang toner. May toner si Madam Wakwak. At ito yung sabon niya. Na tatlo ang laman. May glota, may ano ba yon? Ano bang laman nito? Never rely your happiness to anyone or anything because happiness is a choice regardless what situation you are in or what material things you have. If you don't choose to be happy, nothing will. Correct, Madam Wakwak. At ito naman ang kanyang sunblock. May sunblock. At ito ang cream. At ito naman ang collagen cream. Ay, hala, nice, day. Okay, you have to try it, guys. Mga bay, nindot, murag, nice siya. I will try it also. So, ito naman ang shampoo bar. Yan, may shampoo bar tayo. Shampoo bar. And I think ito lang yung laman dito. Tingnan natin yung ibang mga boxes. Ay, parang maganda yung ano, yung haplas butter. Ayan mga bay. Ito yung isang box na binuksan natin. Meron pa tayong dalawang boxes. Kuan sa box B. Tingnan natin. Patong natin, day. Sakto. Ay, tao, Andrew. Okay, ito naman. Check natin kung anong laman dito. Magagaan lang yung items ni Madam Wakwak. Magaan lang siya. So, Madam Wakwak, ito na. Dumating na yung items. Sa mga gusto mag-try dyan sa kang Madam Wakwak, go na tayo. Available na siya dito sa Lapu-Lapu City. So, ganun pa rin. Ganun pa rin, mga sabon, haplas butter, at yung set niya. Okay. Ano na lotion? Wala siyang lotion yata. Check natin. So, yun pa rin yung laman niya. Okay, tingnan natin yung isa. Tasan ako eh. Ha? Tasan ako. Live yan, Okay. live. Okay na ba? Ay, okay na lang ga. Okay? Okay. Ang madama ko, nang yung wali dahil. Demo. Sige. Lahay ng produkto. Sir, More kapon? So, bango, plus butter. Taas gamay bikin, wala na ko'y ulo. Aywa.
So, haplas butter pa rin. Magtanong muna tayo kung magkano ito. At ito yung shampoo bar. Winas biya ang shampoo bar. Na-try na ko. Itong ako ni Ate Charing. So, eto na lahat. Ito na lahat mga bayang dumating natin na products. So, yun pa rin. So, sa mga gusto mag-try dyan, sige, mag-try na kayo. Konti lang ang ating haplas butter. I-try nyo na yung haplas butter natin. Medyo marami-rami ang ating shampoo bar. At yung set natin, marami-rami. Yan. Eto be, baba mo be. Yung set natin, marami-rami ito. Taas mo be. Oh, mag-try na kayo ng ating set. Diba ng wakwak. Yes, nandyan talaga ang face lock ni Madam Wakwak. Napaka-cool at napaka-palaban. Napaka-palaban ni Madam Wakwak. Tingnan dahil nga dahil. Okay. Thank you so much sa mga gusto po mag-try. Taas konti, be. Okay, sa mga gusto po mag-try sa beauty products of Madam Wakwak, just call and text my number 0975-531-5452. Thank you so much and good morning, Philippines. Pag matataon sa kabus. Okay, thank you, bebe. Okay, so ito na po yun. So, mga gusto mag-try dyan, ha? Ay, nahulog ang kabaw. Ayan. Mga gusto mag-try dyan, mga bibe. Mga kawakwak sa mga gusto mag-try. Try na kayo. Ito yung isang set natin. At kumpleto siya, day. Isang set. At tatanong ko pa kay Madam Wakwak kung magkano ito, ha? Maraming salamat, Madam Wakwak. Your beauty products is now in my location. Thank you so much. And God bless you. All, pamalit na mo. Para makahali na mi. Gan salamat. Uy, wala ito mo. Kuan gani ha? Diara ang set ni Madam. Diara ang haplas butter. Haplas butter. Nya, diara ang mga shampoo. Shampoo bar. Diara ang conditioner bar. Okay. Hello? Ay, luma.